Ari lang di sa kuano.
Bay. Manong ginapabangan eh. Pila man? Ano niya? Kani, pila man eh. Depende sa kung ilang araw ka. Oo, kung isang araw. Isang araw 500. Aha. 24 hours. 24 oras, isang araw. Ano eh. Aha. Kung Kung ano, kung ako lamang isa ka sa tagsa kasimana, aha. 350 ang adlaw. Okay. 1 week minimum. Minimum 1 week. Okay. Wa na barato? Maura ni? 500? Okay. Ang iban nga ano na nadiha 600 ang adlaw. Oo, sige.